Kumusta sa lahat mga kaibigan? Sa channel na ngayon, ipapakita ko kung paano makuha ang mga transcript o teksto mula sa video sa YouTube. Pumunta tayo sa YouTube, piliin natin ang channel. Oo, halimbawa, pipiliin ko ang sarili kong channel. Ayan. At dito, punta tayo sa ibaba, may button na ipakita ang transcript. I-click natin. Dito makikita natin ang teksto. Dito, pindutin ang button, piliin ang time markers. Oo. At heto na ang lahat ng subtitles. Dito rin pwedeng i-click para makita kung saan sa video ang mga salitang ito. Yun lang, ako si mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.